Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod, then yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati ng 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then, may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So, mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga.